Hello guys, good morning. Nandito kami lang ni Mama. Kaya binakog na practice ni Mimi ngayon. Umuwi kami kagabi. Wala man di ay. Napalaw kami ni Mimi. Nandito kami guys. Akala ko nandito si Ate Maya Mia. Wala pala. Dito kami mag-almusal guys. Hotdog at saka bulad ang ulam namin. Ayan si Bentoy. Si Mother ay naghukad ng kanin. Ito ay Ramadan. Ayan. Ramadan karon. Ba manik klase na ni tatay. Kumain na kami guys. Huy. Kaya bisa na marante. Pwede na bintay. Pray na nay. Hi guys. Bless us, O Lord, and this night which we are about to see from the bounty to Christ our Lord. Amen. Nagkalap ka sa naing sukag butang. Sakto na namin. Sige namin, ikaw namin. Oo. Toto. Let's see. Bukid. Kahit may milang. Teenager ako na. Aha. Kita kita na yan. Balang sa video ko. Saan naman yung suka toyo? Waka. Oh, tuyo. Ang tamis. Udah mo nagluto karon. Ano naman? Tapos na kong kumain guys. Yang kuan guro ni Ganis. Ayan guys, nagsalad ko puso saging. Kuan man ka ng ilang. Ayan, masarap. Ayan guys. Nandito pa kami lang ni Mother guys. Ayan. Kuan si Mother para sa iyang tamnan o kamuti. Panaog tayo guys. Matagal na ako hindi nakapunta dito. Ayan. Ayan ang strawberry. Strawberry. Wow, may saging. Yung baboy ni Mother, andun lang sa malayo. Dito, ano ba to dito? Tingnan natin ang paku. Wow, ang aba na, may bunga guys. Oh. Tingnan natin ang pako guys, kung mayroon bang oddlots.
Bago pa siya gigulayan. Mo pa siya nangudlot, guys. Ayan. Yung abana, guys, oh, may bunga. Masarap to, guys. Mayroong saging. Ayan. Ayan, baongon. Mayroong bunga sa baongon, guys. Pero hilaw pa. Andun sa taas, oh. Marami sa dun sa taas. Hilaw pa siya, guys. Dito daw si Mother magtanim ng kamuti kasi wala na siyang mataniman. Wala na siyang mataniman sa kamuti. At sada na kayong mga bulak. Natsada na siya ang kuan ma. Nagkahoy. Ha? Ang bulak ba? Nagtsada na siya. Oo. Kabuyan ka ng usting kami, tinanuma ng Rosal, di kabuhi. Nabuhian ko, nagbuwak ng nagtuon. Asay, Rosal. Gampasa ni. Dinilin niya para. Oo, sada na nga. Basta ganyan, isa yung sabot kayo niya. Mabuwak. Daghan ba kayo niya ang pangayo, Rosal? Katulong service di ako, nangayo. Ang ganda ng mga bulaklak. Matagal na kung hindi nakapunta dito, guys. Suraan na ganito ang Mario. Wala ni Mario din ba't yung mga tutok. Tado ba yan? Nandito si Auntie Belma, si Tati. Ngayon kami guys sa buwak. Para Naghihigat ko sa kasaspan. beauty sa Naghihi kasi mo. Kahit kasi mo sirpan. Ew! Kalood. Ew! Kalood. Pagkaligo na ka. Sige na. Lumay kaya ko niya. Nakaihi daw si Mimi siyang short pan. Short pan. Naihi siya, nakaihi. Kau, ligo na ka. Tuwan ka lola. Aman pa ingon. Matagal ako hindi nakapunta dito. Kaya, ayan, nag-ikot-ikot ng maikutan. Ako na Kaligo na ka. Sige na. ay shampoo natin. Kaligo na. Shampoo. Hmm. Ay, naman daw, ipalitin natin ng lang ito dito. Shampoo. Shampoo. Po. Po. Eh.